Nay, Oo, ganda yun. para makatimprahan kita pambalik, makakundahin kita yan, ha? Makadamo. Oo, makadamudahin kita. Tara. Tara, tara. Ano na mababadil mo? Okay yan na magtikang na pagkuhan, ba din? Tula, di kayo kinamaya. Ay, daw lang paribugat. Okay ko na rin paribugat tayo, kay kamuta akong kuhan, leader. Tawagong ko'y paribugat, kakadi yung kwaira, bainadi. Meanwhile, Pare, bugard! Oy, pare. Tara, Ano, pare? tara kay, matong kita. Kain. Mag-meeting kita nga dito, kay bukanong kita dito. Para makatikan kita magbadil kung ano na. Sige, tara. Tara, tara. oh my God! Pare, siguro tayo ni kay ikaw man akong leader. Balagan mo na akong pagkakupitan. Kaya niyan, noron yan, magbabadil kita. Ali, mga lista nato na adi na din ni. Nakakuha na nga tanan. Adanan mga master list. Oo, kakatuon tayo to. Kay kabarakan niya. Para magmalipay lang. Pero pati mga tag ito. Ayun na lang pag pinakyanan, yan na lang, makakasabot kayo ito niyan, pag di kang natong pagbalik, nun yan, magbabalik kita, papamingawon talanay, para di rin mahalatabat mga tao. Para. Oo, di rin makasabot. Hindi na Oo. makasabot na. Oo, magbabalik kita. Oo, Sige. magbabalik kita nun yan. Yan. Oo, kaya kita akong talanay din, kung baga, nagkasulod na tira balay, baga lang, maminaw sa para maray bulabog. Hindi makaraw dito kay kapatan ka. Ano ka man kupitan. Makuha nito, ito niya. Susugan ka lang ni. Yan na. Tatawagan ko na ligaw niya. True. Para kumadto na kita. Ano pagulat ako Oo. Ay, hindi ba yung ko ng leader? Tatagin ko. Sige, pala. 2 hours later. Nay, Oo, ganda yun. para makatimprahan kita pambalik, makakundahin kita yan, ha? Makadamo. Oo, makadamudahin kita. Tara. Tara, tara. Ano na mababadil mo? Sana all. Sino yung nilating mo kong tumbag? Di ba maglubog lang? Hindi pa makakadamot mo. Kinay lang. Wala. Hoy! Ano ba niladarani mo? Ray, kung ka narambadil. Jesus nga din po. Hindi kita makakadamot. Ay, napaglubog. Ilayan na. Ilayan ka din. Wala. Okay, pwede na kita usang. Makakadamot kita yun eh. May ganda kamot. Ito talaga hindi lang. Ay makabuhi. Didi. Ay, pag huling ginugulo. Nakainig na kakakita ko pa dyan. Ako pa lang. Balde. O sige, ikaw na Ang wala. Ni. Hindi, meron yung kayo di kita Ano makakadamot. dali? Ano pa? Ang daw pati ba ito? Pod. Tara kayo. Tara. Hindi mo naman yung klaro. Hindi mo makakadamot. A few moments later. Para kita ni klaro. Para kita makakuha ni son. Dako pinda mo kay one man malubog na at bravo do. Bas kulang tubig. Tara.